Few moments later. Speedboat. Kapambot eh, oh. Ang tawag sila na yun? Ha? Ang tawag? Clacknet? Anong tawag? Fiske. Tilapyas. O Taiwans. Ayan, dito. Taiwanese. Taiwanese. What's up mga boss? So nakakuha na kami ng ang tawagan dito na Taiwanese. Hito. Hito sa Tagalog yung Taiwan. Taiwan ang tawag namin dito. So isa pa lang oh. Nakuha namin ng oriente kami. So tingnan nyo kung gaano kalaki. Pwede na pang sumsuman to. Pang pulutan. Kumbaga. A few moments later. The big snake. Ulang ko? Ulang. God. Guys, nakakuha kami na yun ng ahas. So water snake, local water snake. So kasanto kami, kakainin namin to. Pero joke lang. It's a local snake. Lagi na yung tangkig. Tawag namin dito tangkig. Line na, line. So tingnan nyo kung ano kalaki. So comment nyo na lang kung ano ang scientific name o pangalan nito. A few moments later. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Dahil sa COVID, hindi ka na yan! Dahil sa COVID! Nagsisalabasan kami sa aming mga lungga! Woo! May COVID na! Brand out pa!
A few moments later. Takot ka doon. Luwag na. Luwag yung mga bata. Ano na yung TikTok? Sabit na. Isang COVID-19. Ano yung mga tao kapag may pag-uwas ka naman din? Manampok mo sabi sa yan. Ha? Manampok. Hindi ka naman eh. May kon mo? May control? Adadlaw ka na munit eh. Gusto mo? Hindi yan. Mga may mga tawa. Kung sa balay mo naman mo. Pero may ata. Hindi mo po. Sa balay. Munit ka sa inyo eh, no? Damo ito bonito niya. Pag alas 9, tulog ka naman. Damo talaga kasi kailangan ito. Isda ya? Tadayan. Hindi na balay, ito munit. Namit yan, no? Pulik pa to. Nagko. Nagko eh, ang buhaya lang tama ko. Nago nga iba pa. May buhaya to, 2 kilo. Tapos baba.